Santi, ano, Santi Trade. Sige, ako bigas ang driver. Ano? Sarap naman yan. Bandi yan, di ba? Hindi, pagluto. Ah, magluba di ay. Yes. Bakit pag ang ka ate Malin magluto sa magluba kay pa siyang brown ang kulay ito? Ayun sa kanya. Ganyan pala talaga ang magluba? Do you like may magluba?